Good morning everything. So ito yung magpartner bawat whoops, yun, tingnan nyo. Oh, madlang noity. Ito yung magpartner na makikita ko bawat umaga. Oh, see? So refreshing madlang noity pag dito ka sa bukid, pag ganito lang yung makikita mo. Ito yung view mo araw-araw. Bawat pagkapastol ko sila yung magkasama. O, di ba? Nangungumisyon po tong tugak. Oh, it's fine if you're on top of the world. I'm on top of the world. Maganda ba yung boses ko? Ano pa yung kinalabas? I'm on top of the world. I'm on top of the world. Ang sarap naman kasi pag nasa imabaw ka ng mundo. Yun ang naka-experience din tayo ng mountain climbing. Pero ang ganda talaga pag nasa tuktok ka na ng bundok. Lahat makikita mo, lahat ng gusto mo makita mo doon. Lahat ng unexpected makikita mo rin doon. Ito yung feelings, di ba? Oh. Libre sakay, libre tanawin, madlang noity. Kahit pa naman paano, nag-enjoy naman siguro itong tugak na to. At the same time, nag-observe siya kung anong gagawin ko.